Yan. Sira ulo, sabi ko babak kami. Ayaw niya. Hanapin mo kami sa inyo. Diyos ko, sis, nanano ko? Kung ako multo? Ano mo ba ako?
Gusto ba picture pa kay Boy Ram? Hindi niya kilala. Yung kasi kaya ba picture mo? Ako ganito,
Grabe. Oy, naka-video nga. Grabe no, walang stop-stop.